mag-unboxing po tayo today sa ating binili kahapon po sa Alcobar. Ito po ang ating binili kahapon. Ayan po, ipapakita natin, unbox po natin ang ating binili po kahapon. Ayan po. Ayan, ito po ang ating binili kahapon. Ayan, bubuksan natin. Ayan po. Ito po ang ating nabili po kahapon. Ayan po. Sound design po. Yan, isa po 21 karat na ring po. Ayan. Exactly po sa ating finger. Ayan. Ayan po. Ito po ang ating binili. May payo ko po sa kapwa ko OFW. Mas maganda na pong bumili ng gold kasi investment po siya. Kasi ibibili mo siya ng mga bagong smartwatch, smartphone. Bumababa yung price niya. Pero itong gold po, isa po nating investment, tumataas po ang presyo ng gold. Kaya mas maganda po dito tayo mag-invest kaysa sa mga smartphones or smartwatches po. Ayan. Ito po ang ating binili. 21 karat gold po. Yan, sa gustong malaman po ang price nito, pwede nyo po mag-comment po. Sasagutin ko po ang inyong mga tanong. Ayan. Kasi karamihan po sa mga rings and earrings, hindi na po sila per grams. Ito na po ay per piece, and as per the design na rin po. Hindi po nila ito wini-weigh at hindi na rin po sila nagwi-weigh po, at ito na lang po ay per piece at as per design. Yan po. Yan po ang ating rings. Ito po ang ating ring po, 21 karat gold. Saudi logo po. Ayan, may partner po ang ating kwintas kasi ang ating pendant is Saudi logo din. Yan, mas maganda po itong investment kaysa sa mga cellphones po na naglalabasan. Ayan. Maraming salamat. Ayan po ang ating 21 karat ring po.